in this video, I will show my transition and the epic, and it's not that one. The Filipino community are doing the good deeds, love the nature, to clean the nature. We clean that near Disneyland, this Disneyland Park. So watch and learn with this video. It's a photography, epic, and how you make the transition nice and beautiful just using your smartphone. So listen and please watch on my video until end. Ayusin mo para makakuha siya ng tsubo. Ano ba, Bing? Anong ginagawa mo? Ate, dali, makita ka. Ano yan, vlog? Hello, picture bang? Hello, 1 million viewers. Ayusin mo para makakuha siya ng tsubo. Ano ba ginawa mo? Ganyan si Ate Violet ka, sipag. Ayun, nalaglag. Yung ibang mga Pilipina nagkakalat sa Central, meron ding mga Pilipino, no, na naglilinis. Hindi man lang, sana ma-appreciate naman at hindi na magkalat.
yan ang cheerleader natin. Na tagapulot ng basura. Dalawa. Ang tagal natin hindi nagsasama din. Kaya nga. Pandemic, di ba? Ang kulot ay salot, siya may sabi. Huwag naman ganyan. Yes. Sabi ko, Yan na mga Pilipina na naglilinis. ang kulot ay... Ayun na. Ihahawi mo lang mga ano yun. Yeah, yung pinulot ng tissue, Ay, excuse me, this is mine. Ang dami kaya hindi niyo pinulot doon. Ha? Sino bang leader dito? Uy, ate nagpipintora siya. Grabe naman ito, please. Simulan natin dito sa sapatos mo. Diba? Hirap na hirap ka sa pag-ihiwas. Sinabi ko sa'yo, bamboo. Nawala pagkain. Sure na itong ginagawa mo Style na, di ba? Nawala. Ma'am! Ano ka na? Pupunta na tayo sa kabila. Malaylay na yun. Ayan.
Basta sa akin lahat na. Dali. Yay! Nagpugi na yung buhok natin. Yun ang same place, alam ko. Sexy lady group. Before, long hair na, sa pugi. Ano ba itong mag-asawang ito? Nasa highlighter natin. Ayoko lang. Ang lamig yan, te. Ay naku, dapat may dala kang itak o kaya patok. Diba? O kaya ano, samurai. Hoy, O sasakyan. kaya samurai. Video talaga. Tapos the same lang yung distancing niya eh. Yung the same lang yung distancing niya eh. Ano, okay? Then yung 60. Sa Dolores. Dito ba ka? The jungle, oo. The ladies jungle. Ladies jungle. Dapat yun ang... Hi, so that's all. Thank you for watching. Please subscribe on my channel, like and comment, and click the notification bell for you to notify my next upload a video. So that's photography using smartphone. You can create the epic and the tree session nice and beautiful. Hanggang sa muli, Dang Adventures. Bye bye. Thank you for watching.